Samantala, sinanay ang mga rescue workers sa Dagupan City sa pagtugon sa bombing incident sa isinagawang simulation exercise sa Barangay Bunuan, Guset bilang bahagi ng Mass Casualty Management Training ng Department of Health Emergency Management Bureau. Layunin ng pagsasanay na mapahusay ang koordinasyon, komunikasyon at kahandaan ng iba't ibang ahensya sa oras ng sakuna. Kabilang sa mga lumahok ang City Disaster Risk Reduction and Management Office, City Health Office, Bureau of Fire Protection, Dagupan City Police Office, Region 1 Medical Center at iba pang rescue units. Sa pamamagitan ng simulation, sinubok ang kakayahan ng mga responders sa triage, rapid assessment at maayos na evacuation procedures upang matiyak ang mabilis at organisadong pagresponde sa mass casualty incidents. Ayon sa lokal na pamahalaan, mahalaga ang ganitong mga pagsasanay upang higit na mapatatag ang kahandaan ng lungsod sa anumang banta o emerhensya. IFM News. IFM News. IFM News.